Sa hose galing? Sa hose? Ito. Yan. Bitin yung puto. Pero pwede yung i-ano lang, i-silicone mo lang yan. Oo, hindi madidikit naman. Bitin. Ating sa Barte days. Dito tayo nag-grocery dati, no? Ayan, ang aming mall lang dito dati sa Barte Town Center. Ay, wala na yung ano. Yung parang... Hindi tayo nag-grocery save more, di ba? Oo, dyan. Ah, may McDo na rin dyan, oh. Nakakatawa. Ito bagong mall, may Zeus Coffee. Oh. Tinaan mo nga yung music to. Ano yung Fredo's corned beef? Ano ba ito dati? Anong site yan? Ayun yung nakasarado lang yan na building, di ba? Yung parang ganyan, oh. Uy, ang ganda ng McDo, ah. Mabili na tayo dito, anak, ng drive-thru mo. Di ba may McDo pa doon? Mas dito na tayo kung lagpas na. 2 kilometers na lang sige, eh. sige. Oh. Mas balik na lang tayo. Na, May birthday, chicken sandwich. Oo po. Dumaan kami ni Tito. Ay, papunta Holy Angel to ah. Oo nga. Ala, nakakatuwa.
Matagal na ba tayong hindi dito na? 3 years? Gano'n na kagad ang ano? Wow. Yung nag Ito bago tayo malis, meron na to. Jetty, wala pa yung Ito gasolinahan. pa. Oo. Wala na yung sangyupsal. Ito yung sangyupsal. Ito yan o. Ay, hindi ginagawa. Ito. Nakakatuwa naman. Atin. After school, after school tapos. Ako, Galing, no? Dami na malalakotsahan si ate siya kasi box pala kung hindi dito pa rin sila. Tagal din natin dito. Naku. Dali mo ito, bakbal. Ito to eh. Lagi yung meet up place kapag groupings. Oo. Kasi didiretso sa Hillcrest. Ito. Oo, may ano din dito na. Ang dami na ano. Ang school ni ate tsaka ni Joaquin. Tingnan natin. Buhay Bago ba? Ganun pa rin Bakit tayo naman. yung team. Wow! Angel, you're the one. Wow! May bubong na yung waiting. Oo. Dati di ba walang Wala yan. walang ganito eh. Oh, no, nakakatuwa din. May shakis na rito. Init ang fit. Hala, grabe. May mall na ito rin. Daming developments dito. Oo nga, hindi natin ito nakita. Yan, oh. Metro Plaza. May hapchan. May mall na. Yung hapchan. Dito Nakakatawa, ah. Nung wala na tayo Ano dito. ba to? Ito Hindi. Ito yung ano nga tawag na, Maynilad. Oo. Dito yung Maynilad dati. Hindi ba sa kabila yun? Hindi, ito yun. Wow, may bago. Itong Jollibee, bago tayo malis, meron na to. Burger King. Oo, kakagawa lang yan, di ba? Nasaan yung Starbucks? May Starbucks na rin daw dito eh. Hindi nga. Sa unang-una Oo. yun. Sabi nila Oo, sa Burger likod King. may Lorenenas, may pa. Ito bago to Blankin. Ay si si Prince pala ang dance. Ah. Just a ring. See ya! Hindi mo napintan yung record.